black bag. Unali ah. Unsay panganay dong? Rice black bag. Kina black bag na dong? Black bag. Okay, sobrang dami po mga ka-farmers. Tingnan nyo. Itom na siya nga bag. Sige ba? Bibi. Sobrang dami. Sige ba? Sa hindi pa po nakaalam kung anong itsura ng black bag, ganitong mukha oh. Bibi. Tingnan nyo. Alam na dia? Sobrang dami talaga. Ha? Ayun. Ganito pong itsura ng black bag oh. Sobrang dami talaga mga farmers. Tingnan nyo. Aman. Ang laki-laki. Sobrang dami talaga. Una na ya. Una na ya. Hindi na makaya gutong. Bantay mo ko nila.